ang magiging mapa natin na para sa game number 3. Buti Pero pa dito, Great no? Shen, dito makikita natin na para bang papunta tayo sa broken walls. Yeah. Broken walls nga. Oh, grabe naman manghula si Athena. Napakagaling. Kasi for our viewers context, lahat po ng mapa ay pinipili. Mapapasana all ka na lang na pinipili ka dahil wala pong mauulit. Just like our system ng global ban. Yeah, ayun. Sa game 3, random to. So, ang choice lang game 1, game 2. Dito, hindi sila pipili, hindi rin tayo pipili. It's being randomized for the game number 3. Ayan. Kaya ngayon, let's see, kasi blue side, eto side. Sa side, it's going to be blue side ONIC. And then red side para sa Team Falcons Academy. Grabe, ang bilis ng bans natin, Courtney. Oo nga parang kailangan nilang maglaban into Bilis, draft. Ganon din kabilis na kumuha dito agad ng Claude. Yung carry ay bawal nang gamitin ng Falcons Academy since nagamit siya ni Salam. So, ang pwede nilang gamitin dito is actually the Harit. Sila naman yung gumamit nun. Yung Moscow, bawal na rin kasi nagamit na rin to ni Salam. So, dahil nasa global ban tayo, again, matitesting paano naghanda ang dalawang teams natin. They can actually get the Eve, kung di ako nagkakamali, pwede pa nilang gamitin to. Pero hindi rin naman totally pwedeng i-prioritize. Bawal na. Bawal na yung Eve na gamit nila kanina. Pero eto, ni Yunadre. Pero ito ay pwede pa. Yung crack na hindi napapansin. Parang nawala yung taas sa contention rate ng isang crack. Actually, nare-realize ko yung Eve kung bakit naisip natin. Kasi Wow. dahil nga hindi natin nakitang gumana ng sobra. So para sa global ban, yun yung tricky. Pag di mo siya napagana for a specific game, nakakapanghinayang. Dahil bawal mo nang ulitin. Pero ngayon, sila naman yung gamit ng lapu. Pero ang common din namin dito talaga is the Claude. Kaya ito talaga yung for first pick mo if you're ONIC UPRISIng. Now for the mid lane, ang remaining na paggagawa nila kung sakali is going to be Wow, ang ganda. the Kimi Lunox dahil wala nang Valentina Farsa. Yes. Tama, Valentina and Farsa for Aizawa, but he has the Zetian. May Zetian siya. So, kung sakali, pwede itong ma-open, makukuha nila, specifically dahil nakita na natin nag-Fred rin sila. So, baka magpondo sila doon sa objective fights. Maganda rin actually yung mga utilities na kinukuha dito ng ONIC UPRISIng, which is yun naman din talaga yung masabi natin pwede nilang i-maximize because of the broken walls. And that section was actually banned. So, na-figure out din dito ng Falcons Academy na kailangan puruhan si Kuya JM Fernandez. Pero para din sa kanila, kailangan na rin nilang kunin yung Harit agad-agad. Kasi kung hindi, malilimitahan ng option dito itong si Salam. So pwedeng maging mid lane battle dito for Yunadre and for JM Fernandez or Aizawa. Palawakan sila ng hero pool ngayon. Kahapon lumililya tong si Aizawa. May Lilia din. May ganon sila na pwede na mapakita sa atin. Harley agad yung ban dito. Great. Ang bilis ng ban. Pero yung sa pickings tayo, medyo nagte-take ng time. At saka, yun din naman yung pinag-iisipan nila. And I also like how they, for the side of Falcons Academy, nerd pick nila itong Harit because they actually know na hindi na pwedeng gamitin ng ONIC UPRISIng. So, they have chosen to prioritize a Grok Lapu as another alternative para at least nandyan din naman yung capitalizing on the first two picks that they can do. For the side of Falcons Academy, Louis, Zetiana, yung mga heroes na pwedeng dumay version, magkaroon ng vision ang tinanggal nila. And for the side of ONIC UPRISIng, Harley, Guinevere. So for Falcons Academy, what are their options when it comes to their next pick? Pwede nga silang kumuha na ng mid lane nila para malimitahan dito yung option ni Aizawa. Pero knowing Aizawa kasi napakalawak ng hero pool niya. So pwedeng kumuha na rin sila dito actually ng kanilang jungler. Ang problema, anong jungler yung gagamitin nila? Mali. Farsa. Mali ako. Ayun. Farsa ang kinuha nila. Pero surprising na pumili sila ng Farsa despite Aizawa already used this. Sana, kung magpa-Farsa sila, pwede sana nila gamitin to. Last pick sa Red 5. Parang, pwede kasi silang umagaw pa ng hero kung sakali dito sa ibang roles din, but
of course, dahil may Fred rin naman ina-assume dito ng Team Falcons na parang, sige, doon na muna tayo sa safekeeping. Then, pang-counter na lang natin dito yung possible nating jungle. Yun. And the kindness and the key, as you mentioned, ay makukuha ng ONIC pricing. Kaya nga medyo ano na rin no? Parang naipit din yung Falcons Academy dito. Yun, there goes the Suyu. Parang ito na yung isa rin talaga sa mga magiging option mo para lang makasabay doon sa isang Fred rin. Pero ang problema nga din kasi dito sa kanila, paano nila tutunawin yung Fred rin, yung high loss sa early game at paano nila may iwasan yung mga setups dito nung isang Arlot. Pero kung magagawa nila yon at malilimitahan yung possible snowball ng lineup, the double marksman setup dito ng ONIC Uprising, pwede nilang mabawi itong series na to. Tingnan natin kung mabawi ba ng ONIC Uprising because of that threat ng double marksman na pwedeng maging parang hindrance for the side of Falcons Academy kung paano sila magsusor towards Game 3. And let's see if these early struggles of both of the teams can they actually combat it in facing one another dahil right now, every win would matter the most. Every point would matter the most in terms of accumulating as much points as they can. And thus, we're about to enter Game 3 at kita naman natin kung paano nilang pinaghandaan, paano din nila itong pinag-aralan in terms of going for it. Oo, pareha ng na match point. Yep. Isa lang ang sure na talagang aangat ng husto pagdating sa puntos. At yung isa mapuputol na ang medyo LS na atake dito sa MDL. And that's the reality that nakikita ng mga players natin na kailangan talaga every game bigay natin yung strongest form natin. At yun yung maganda kasi merong mapuputol na win streak. Kumbaga magiging daan to para unti-unti nilang mahanap yung binibuild up nilang chemistry, yung binibuild up nilang momentum. Pero hindi rin kasi natin masasabi kung sino ba talaga dito sa dalawang to yung makakasecure ng panalo. But definitely the pokes are coming in mula dito sa Falcons Academy. Kailangan nilang gawin to, kailangan nilang i-impose na sila yung lamang sa early game. Kasi kung hindi, baka makahanap ang ONIC Uprising ng chance para kunin ang control sa game na to. Oh, kasi karatula yung nilalagay actually dito ni Hayes. Sabi mo sa impose. So nilalagyan, post no bill. Wow! Bawal pumarada dito. Ayun. Bawal tumambay dito. Kasi kapag napatambay dyan si Aizawa at si Nuts God, featuring Manila Boy, featuring kasi nag-aantay pa siya ng Glorious Pathway. wala pa. Doon sila mahihirapan ng Team Falcons Academy and hindi nila gusto na bumababad ang ONIC Uprising later on. Kumbaga, alam nila yung possible threats na manggagaling sa ONIC Uprising and that's why Falcons Academy, they are also proactive in terms of limiting these types of situations. Now that we're about to enter the very first turtle, both of the teams, medyo bumababa na yung rotation nila, spotting one another by utilizing yung wall. Ito na yung Sabi sinasabi natin, no? Yung parang wanted. Nandito ka, pre, bawal ka dyan. Bawal pumarada dyan, Ayun. boss. No loading and unloading zone. Ayun. Pero sa ngayon, sino ba makakapag-load up ng first turtle? Pababa ang atake dito ng ONIC Uprising. Team Falcons on the other hand. Pwede naman actually sumagasa doon sa likod. Yung ayan, yung sa may likod na Rife mid-bush si Hecate. Pero final slash! and a final slash will connect on the three members. First blood para kay Manila Boy. Pero Arwiz nakafocus pa doon sa turtle. Habang sila nagkakagulo-gulo, babalik sila Lush getting the turtle. Sabay balik ulit sa clash. Maganda yung nagiging tag team dito ng ONIC Uprising. Instead of puro pull, sila yung nagpo-push back dito sa Team Falcons. Na-caught off guard ang Falcons Academy. Nag-aantay sila sa moment na pwede nilang nakawin yung turtle pero nagulat sila sa flicker final slash play nitong si Nuts God na isolate na naman yung mga member ng Falcons Academy at doon nanalo ang ONIC Uprising. They have the sustainability at kapag napaghiwa-hiwalay mo etong grupo ng Falcons, kukulangin talaga sila sa damage output. And it seems like yung Nuts God, naging susi talaga siya towards this positioning Falcons Academy in that last turtle. At yan din naman yung kailangan ingatan ng Falcons Academy, the threat of Nuts God's final slash kasi yun din naman yung nagde-disrupt sa position niya. And that's why they have to be careful upon entering the second turtle. Lalo yung ganong linya at lalaban ngayon with a blazing duet. UPRISING will get an easy kill dito. Hayes falls down. And with that, kita naman natin
terms of the rotation overall, naging kalmado ulit yung mapa, and both of the teams, they're really preparing for the next turtle kasi yan naman yung next objective that we have to watch out for. So for the side of Falcons Academy, Qwerty, ano ba yung kailangan nilang gawin para at least maiwasan yung mga surprise attacks sa yun coming in from NatsGod? Actually, kailangan nilang mauna. Kailangan nilang i-maximize dito yung tech charge, even the feathered airstrike. Kasi as of now, kaya pa naman nilang mag-burst. Ang problema lang, lagi sila ang nako-caught off guard dito ng ONIC Uprising. This is a battle kung sino nga ang unang makakapag-set up. Ang problema lang din kasi for Falcons Academy, since nalamangan sila, 2K na lead na meron dito ang ONIC Uprising, parang magdadalawang isip sila na mag-set up. Kaya naman, yun yung minamaximize ngayon ng ONIC Uprising. Dahil medyo natatakot na yung Falcons, lumalamang sila. Ginugulangan na nila ngayon ang Falcons Academy. Mauna taya kasi syempre pag taya ka, ikaw yung nang-chase. Ayun. Ikaw yung nangahabol. Kaya nakahabol din sila doon ng ONIC Uprising eh. Pero for now, Team Falcons Academy, nakapwesto na ulit dito. Pangalawang paglalabanan. Arwiz committing a combo with a flicker as well. Pero mukhang dito, yata siya madadali. Nila NatsGod na nakaabang. Oh, feathered airstrike. Nakasada dito yun na day. But being cancelled out by Manila Boy. Aizawa with a free hit. Arwiz is going down. Highest with a mighty swing. Pero hindi mighty yung makukuha nilang swing dahil ang momentum is still on the side of ONIC Uprising. ONIC Uprising was able to get on and capitalize, pushing back the members of Falcons Academy in the process. And take note, if I'm not mistaken, naka-sky piercer na dito si Aizawa. They have to be careful in that certain threat. Tsaka ang napansin natin kanina was actually, again, na-divide na naman yung team fight. Arwiz, yung intention niya to pick off Aizawa. Yun naman din talaga yung kailangan niyang gawin dito, pigilan yung damage dealer. Ang problema, walang follow-up na naganap kasi naharangan din ni Manila Boy yung mga miyembro dito ng Falcons Academy kaya hindi sila nakasunod dito kay Arwiz. Then dun yung setup coming in from highest, tinry talaga nilang abutin si Aizawa. Even the feathered airstrike, yung pinakadulo na range na meron dito itong si Unadre, tinry nila. Pero ang problema, si Aizawa kasi yan, the unkillable mage is once again back dito sa ating laro at nagpapakitang gilas na naman siya. At ngayon, yung traction pulse as well ay medyo nakikita natin na aggressive ginagamit dito ng ONIC Uprising. Just to try and check kung merong mga nagtatago dito from Team Falcons Academy. And you're right, focusing on their strongest form. Where are they strong? Kapag hindi naaabot sila Aizawa, when Yuktisi gets a very bountiful form sa top lane. At paano ba naman hindi magiging bountiful? Pinupush back agad ni Manila Boy doon si Salam. So there's nowhere to go but to go back kung ikaw yung harit. At kita naman natin, nakuha din nila yung top turret, which means ONIC Uprising is getting that slow control towards the Land of Dawn. Nakukuha nila yung needed momentum in order to push back the members of Falcons Academy. Now that we're witnessing that yung somehow heat map natin is currently towards the mid lane, mayat-mayat nang makakakita siguro tayo ng one flash that could determine things around. Kaya ba nila? Paano ba nila arangkadahin ito? Okay, Manila Boy will still be able to go away. Revitalize na commit na. Traction pulse hitting onto Arwiz. Na ngayon, pinagdidiskitahan na naman. Flicker already exhausted here. Para kailangan mukhang i-commit talaga nila for a kill. Arwiz is down. Yuktisi as well with an assist. And rekta agad sila convert onto a turret ang kanilang takedown sa Team Falcons. At kita naman natin habang nagtatrabaho ang ONIC Uprising sa top lane, meron din naman si Hecate sa bottom lane. So somehow mirroring lang yung mga aggressive movements for both of them and just in time for this third turtle. Yun lang yung magagawa ng Falcons Academy. Yun lang yung magagawa ni Hecate sa ngayon. Ang kaso nga lang, again, double marksman setup yung meron ngayon ang ONIC Uprising. Kaya habang tumatagal yung laban, masasabi natin pumapabor lang din to for ONIC Uprising at hindi natin nakikita na tumatagal na rin sa mga team fights etong si Arwiz and even etong si Highest. Plus, may setup na naman. Kakasapi pa lang natin, hindi tumatagal. Instant agad yung pagkikill down ng ONIC Uprising. Manila Boy sa likod. Chasing down Unadre. Hindi natin nakikita na malaya yung ibon. Wala siyang laya dito dahil ang ONIC Uprising ikukulong sila. Killing spree for Aizawa. Unadre with the feathered
airstrike. But still, hindi na nila nasusulit at nakakapitalize yung AOE at nag-e-enjoy pa si UPRISING mag-push off ng Torre sa baba. Enjoy na enjoy din si Aizawa here kasi take note, 3 kills na siya na naka-Sky Piercer, so continuously stacking up on that damage output. Oo, at ngayon, kahit yung vision ay compromise for Team Falcons because now they're able to take down the mid turret, prevent and deny the buffs, tapos pati yung Torre sa inner turret, sa bottom side, nakuha na rin nila. Ang lala mo na, UPRISING. Lahat na yata ng pwede mong gawing Moskov, ginagawa mong Moskov. And that is because of the space na napoprovide sa kanya. Ang problema dito para sa Falcons Academy, paano nila si-set upan at huhulihin yung mga damage dealers ng ONIC UPRISING dahil naka-purify tong mga to. And at the same time, parang ano rin papasok tayo dun sa punto na nabaliktad yung kwento, yung line of defense kanina ng Falcons Academy ng game number 1, nandito na sa ONIC UPRISING. Paano mo aabutin yung likod kung merong nakabruskong Natsgad, kung merong nakabruskong Lalush. And at the same time, si Manila Boy na siya na rin yung umaabot sa backline dito ng Falcons Academy at mukhang may ipit na naman si Arwis. Pero ang target sa Salam! Abutan ba? Di-retry siya ni Lalush dito. Nowhere to go para kay Salam. Nailating na ni Zama Force instead na maging cruise ng Kalbaryo ito ng ONIC. Naging Kalbaryo. Wait naman! Wow! Salam. It's going to be a shutdown kill para dito kay Salam. Pero success naman para kay UPRISING, ensuring that kill. 3-4-1 yung naging palitan natin doon. Grabe din naman kasi yung ginagawa at somehow I also like the decision making of Salam there, knowing na na-trap na siya in that process. Ang pwede na lang niyang gawin is pumitas man ng isa. Oo, nagawa naman niya. Ang problema nga lang din kasi para sa Falcons Academy, may napitas din etong si UPRISING. Nakuha nila yung shutdown kill against Aizawa, pero sinasabi nga natin, since double marksman setup itong ONIC UPRISING, meron pa rin silang isang damage dealer. And for Dalawa Falcons Academy, for Arwis, sobrang commendable din nung tinry niyang ihain yung sarili niya. Kaso lang, walang paki sa kanya yung ONIC UPRISING. So, unti-unti na namang nag-snowball dito ang ONIC at nasa kanila na yung first lord ng laro. For Falcons, definitely they can clear and defend this one. Pero again, habang tumatagal lang yung laban, gusto to ng ONIC UPRISING. Buong akala ni Salam, it's my turn na, pero hindi pa yata nila turn. Manila Boy ang turn Kunat! ngayon na magpakita sa pagpakunat. UPRISING with the blazing duel sa lahat ng mga bala dito ni Hecate. Lord sa baba, problema pa to para sa Team Falcons Academy. Pero bawasan na agad ang dedepensa. Aatras sila. They had to give up this outer and inner turret just so makasurvive muna sila dito sa ONIC UPRISING. Ganda ng kontrol ng ONIC UPRISING. Inhibitor turrets na lang ang natitira for the side of Falcons Academy. Paano ba nila ito mapapaikot, QWERTY? Paano din nila aatakihin ng ONIC UPRISING kung hindi nga din nila mapatumba itong si Manila Boy? Kasi as of now, kulang sila sa damage output. As of now, they're the ones being caught off guard. At ngayon, makakadepensa ba ng Team Falcons? Pero ang kapalit na to is going to be final flash here for Natsgad! Hindi niya lalagyan agad yung pangalan niya kung hindi siya ganun kalupit. Humuli ng mga members dito ng Falcons. Hindi man lang nakalipad. Hindi man lang sila basta makapalag. And UPRISING just doing his job. Pwede ko namang i-end. Pwede na ba? Hindi pa. Sige, atras muna ako. Nice defense pa rin yun para dito sa Falcons Academy. And ang winning condition nila dito was actually to be the one na mag-set up. Ang kaso lang, again, kulang pa sila sa damage output. So, Tapos antayin nila yung oras na kaya din talaga ni Salam mag-deal ng enough damage to the point na even si Manila Boy matutunaw. Nakita na natin kanina, may onting natirang buhay kay Manila Boy on top lane skirmish. At if magagawa yun ulit ng Falcons, sa later portions ng larong to, pwedeng sila makakuha ng panalo. Okay, wala na agad dito si Orwes. Kaka-explain mo pa lang na kailangan nila ng oras. Kailangan muna nila magantay para hindi na makapagantay dito ang ONIC UPRISING. Tearing down the last bit of the turn sa top lane. Gitna na lang ang matitirang depensa dito para sa Team Falcons Academy. Pero mukhang pati yan ay gusto na rin kunin ng ONIC UPRISING. Grabe yung pressure na dinadala ng ONIC UPRISING all the way from the top,
mid, bottom lane. The minion management is clearly on their side. And look at the itemization. Isa na lang coming in from Aizawa, UPRISING ang items na kailangan nila para nandoon na yung double marksman na sakit na hinahanap natin sa laro. Kaya ang tagal na magkasama na to ni Aizawa, siya ni UPRISING Kabisado na nila yung Oo, isa't they've isa got eh. each other's Memorize. 6. Ayan, Yun. they've got each other's back dito. And definitely, kailangan Arwiz! din nilang bantayan yung likod kung saan nagja-jump in. Nag-a-attend na naman si Arwiz. Pero to now! Gana naman dyan, boy! Manila boy, on the other hand, hindi niya hinahayaan na nakapagsayaw at mahawakan ni Salam yung beat. Uy, Yes, nakancel! yung medyo makakancel out doon yung Blazing Luwet niya, pero sapat pa rin naman ba yung magiging basic attack sa dito? Mukhang hindi. Salam will actually get the upper hand. Aizawa with an assist. Not good as well. Tatlo ang matutunaw at patatanggal sa Team Falcons Academy habang busy na umaabante dito ang ONIC UPRISING. May mga minions coming in from the bottom lane. Dalawa na lang ang natitira coming in sa Falcons Academy border base. At dito na nga yata matatapos ang game number 3. Focus lang sa goal. Pero hindi yata papayag yung Falcons Academy. Gusto nila magkaroon ng plot twist. Minions has been cleared off. Pero kasabay niya makikleared off. Then, ang Ay, HP lumabas! dito para kila Salam pati kila Hayes. Lumabas ng base. Dito si Yuna Drain. Pero sa loob yung laban. At tatapusin to ng ONIC UPRISING. ONIC UPRISING truly has rise up and ensured na malalagpasan nila lahat ng mga struggles sa pinagdaanan nila from week 1 and now towards the last day of week 2. This is the start sa inaantay nating pag-rise up mula sa ONIC UPRISING. Their very first series win ngayong Season 7 makakamtan at maaabot na nila. Diba? Ibang klase talaga yung naging series natin. And imagine, pangalawang serye pa lang today. And it's actually the first win para sa ONIC UPRISING. Match win po. Okay, technically in game, pareho naman sila nakaalis dun sa slump. But sadly though, hindi ito nasara ng Team Falcons into their favor. Kumbaga, isa lang yung winner na pwede natin masaksihan sa seryeng ito. And it is a great advantage for the side of ONIC UPRISING dahil sila ang nakagarner ng much needed points sila towards the group stage. And we all know how important each point would take. It would determine kung sino ba ang top 1 all the way to the last rank. Actually, para dito sa game na to, this is really controlled and dominated by ONIC UPRISING. 15 minutes, 14 minutes, and 17 seconds to be exact. Ganun lang kabilis ito nga laban na to. Definitely nakuha at nagawa ng ONIC UPRISING yung gusto nilang gawin. To add up din dito sa mga nakikita natin at makikita pa natin mamaya sa highlights, wala nasurpresa talaga ang Falcons Academy. Nakulong sila. At tila ba para silang mga ibon na nilagay sa hawla dahil dun sa mga setups na ginagawa ni Natsgad, pambubrusko nila Lush, and even for Manila Boy, ang kukunat nitong mga heroes na to, na checkmate din talaga ang Falcons Academy when it comes to the draft. Saka nakita kong trend dito, parang spaghetti, pababa ng pababa ang timers natin for each game. First was 33 minutes, next was 17 minutes, and now, to be exact, that is a 14-minute game time, which means that ONIC UPRISING just needed that much needed push and sabihin na natin adjustment for game number 1, and that's why for the next few games or the rest of the game for game 2 and game 3, they were able to capitalize yung early game strength na inaasahan natin when it comes to this meta. Tsaka naman yung mga pang late game, naging hayahay sila dito. Taking note, Rich Guy natin, and of course the carry would be no other than UPRISING, and that is because of the spaces being provided by the other members of ONIC UPRISING. Naging hayahay nga si UPRISING dito. Sinabi nga natin kanina, tila ba ginawa niya lang Moskov dito yung Claude kasi ang trabaho niya lang ay makapag-farm up, bumasag ng mga tore kasi nagagawa na ng ibang miyembro pa ng ONIC yung trabaho nila. And at the same time, ito si Unkillable Mage na namatay man siya dito, pero that is the only death na nakamtan niya for this game. Pero aside doon, sobrang ganda ng nabigay niyang suporta dito para sa mga team, sa mga kakampi niya, at siya yung naging damage dealer talaga for the early game. Kasi ang kompleto, Unkillable, Killer Mage. So, Yun. he was a Killer Mage muna for the series. And as we mentioned nga, very important yung naging back-to-back duo dito ni UPRISING and Aizawa. And focusing on to his movement sa mapa din, na kung saan
wherein may makukuha sila or ma-intercept sila na kahit isang member, even if it's Arwis, they'll take that gamble to take it all. And when it comes naman sa heat map ni Aizawa, we can definitely see na nandun yung presensya na kailangan niya as a mid lane to make sure na masuportahan niya yung mga side lanes and at the same time, provide the damage output that Takimi has. Kumbaga sinusuportahan niya dito yung high loss ni Manila Boy, yung Fred rin nila. At nakita din natin kung paano nag-redirect yung ONIC Uprising